Mukhang nasarapan kayo sa tulog, pre. Syempre naman, pre, Danex. Malinis at malambot ang kama kaya mapapasarap talaga ang tulog. Pinagandaan ko talaga pagdating yung dalawa. Salamat talaga Tingnan yung nasa ba, panagbabago pre Danex. Pre, Danex, pagkatapos natin kumain, bisitahin natin yung factory ko. O ba, pre, para makapamasyal si Princess din. Salamat sa inyo dalawa. Kunin ko muna sasakyan ko sa parking. Ganon din ako, nasa parking lot din. Anyway, Princess, dyan ka muna magantay, okay? Sige, ingat kayo dalawa. Sakay na, Princess, para makasabay tayo sa matalik kong kaibigan. Sige, Danex. Sino yung tumatawag sa'yo, Danex? Si Mami tumatawag. Sagutin mo tawag niya, baka magalit sa'yo. A few moments later. Ang laki ng factory mo, bro, Danex. Hindi naman, medyo lang. Sige, pre, pasyal mo kami ni Princess. Sige, sumunod kayo sa akin. Wow, it's amazing. Alika kayo, ipapakilala ko kayo sa engineer ko at manager. Good morning, Enger Toa at Manager Bamaan. Good morning din sa inyo tatlo, sir. Nice to meet you, Enger at Manager. Alika, sir, samahan namin kayo sa loob. Tara na, ma'am at sir. Salamat. Wow, ang ganda sa loob. Kumusta na pala, engineer, yung pinapagawa ko na para sa mga machine? Kasi, oo, natapos ko na, sir, nung naibigay na bang isang araw pa. 2,000 years later. Maraming salamat sa pag-aalaga mo sa amin ni Princess na walang sawa pa sa amin. Walang anuman yung pre at Danex para nakitang kapatid, alam mo yan. Napakaswerte sa'yo ng babae kasi bukod salamat po, Princess. Totoo yan, sobrang swerte na ang galing mo talaga. Sige po, alis na rin ako saglit. Ano pala work mo sa lugar nyo? Sales lady at minsan visual merchandiser. Matanong ko lang, girlfriend ka na ba ni Danex? Sorry sa biglaan tanong. Mong pa kami sa totoo lang, pero feel ko nanliligaw naman sa akin. Naunawaan ko na. By the way, baka gusto mo magtrabaho sa akin bilang clerk, Princess, at kung hindi mamasamahin? Oo, gusto ko bro Danex kasi kailangan ko rin tumigil sa sales, sobrang hirap doon. Sige, pagbalik nyo ni Pre at Danex, tsaka kita tawagan at i-inform, okay? A few moments later. I'm very sorry Adnanex, di ko kasi mahanap yung daanan sa labas. Okay lang yun, halika at samahan kita sa labas. Hindi ka pala natutulog, malalim na ang gabi. Pag gabi nag-gym ako, pero kapag pagod natulog ko na maaga, ikaw ba't hindi Hindi ka rin ako tulog? makatulog eh. Ang sarap pa ng hangin sa labas pag ganitong oras. Oo, minsan din lumabas ako, kaso minsan natamad ako kasi wala akong kausap. Talaga kawawa ka naman. Kayo ng babae, Danex. Ay, sorry, hindi ko sinasadya. At ikaw yun, Princess. Sa totoo lang, Princess, gusto kita. Paano yung best friend mo yung nanliligaw sa akin? Hindi pa lang kayo magseta, di ba? At manliligaw pa lang, di ba? Pero natatakot ako, ba ako pa dahilan na masira ang pagkakaibigan niyo ng dahil sa akin? At isa pa, wala pang karta si Adnani sa'yo, di ba? Hmm. Tandaan mo, handa ako magantay sa'yo. Hmm. Kaya kong ibigay sa'yo ng gusto mo, Princess. Huwag kang matakot mag-aalala, hindi kita papabayaan. Maniwala ka sa akin. Napaluha ako sa totoo lang crush kita, Danex. Okay, huwag ka na lumuha. Danex. Princess. Princess. Hello everyone! Huwag kalimutan na subscribe ang aming YouTube On channel a screen video, don't forget to share and like. para palagi kayong update sa episode ng aming short video. Salamat!